Oh, Jamie, ito na yung damit mo, nalaban na yan. Yung mga dapat plansyahin, na-plansya na din. Dahan-dahan lang lagay sa bag at ang hindi malukot. Salamat, Nay. Sabi ko naman sa inyo, ako nang maglalaba at mamalansya ng marurumi kong damit. Kaya ko naman, Nay. Napapagod pa tuloy kayo. Nakuha ko na. Yung 2 araw na inilagi mo dito, ipahinga mo na. Buong linggo ka din pagod sa trabaho, anak. Jamie, naayos ko na rin yung mga dadalhin mong ulam. Hiniwalay-hiwalay ko na yan Nilagyan ko rin ng number yung lagayan para alam mo kung ano yung una mong kakainin. Unahin mo nga namang ulamin yung madaling mapanis, anak. Paborito mo lahat yan. Menudo na may atay, adobong baboy, bistek at sweet and sour lapu-lapu. Kainin mo lahat yan Oo, ate. Huwag mong ipamimigay sa opisina mo. Maaga akong gumising para iluto lahat yan Oh, patapos na ba kayo? Akin na yung mga pwedeng ilagay sa kotse. Kailangan na nating umalis at anong oras na? Baka mahuli pa tayo sa misa. Oh, Joey, sandali na lang. Hindi pwedeng madaliin at baka may malimutan. Oo nga, Nay. Biyernes pa ulit ang uwi ko. Ang layo-layo naman kasi ng trabaho mo, Jamie. Bakit ba kasi hindi ka maghanap ng trabaho dito sa atin? Dami namang mapapasukan dito. Oo nga naman anak. Tingnan mo ang ate Connie mo. Ang ganda naman ng trabaho. Maayos naman ang sweldo. Ang lapit pa dito sa bahay. Lapang 30 minutos ang biyahe. O di ba si Jaden? Okay naman din yung kumpanyang napasukan. Maganda din naman ang sahod. Dito lang din nagtatrabaho. Hindi ba nahihirapan si Jay na magkalayo kayo? Sabado at linggo lang kayo nagkikita. Minsan nga hindi pa. Kaya ngayon. Pupunta naman ho talaga sana si Jay nung Biyernes ng gabi. Pag uwi ko. Kaso ang sabi ng ate masyado ng gabi para tumanggap pa ng bisita. Nung Sabado naman ho, magje-general cleaning daw si ate. Kung may bisita, hihirapan daw siyang maglinis. Ngayon naman, ayaw isama ni ate sa pagsisimba. Bakit naman, Connie? Kasi naman, Nay, nung huling sinama natin yan sa simbahan grabe kung maglampungan. Yung Jay, kung makahawak kay Jamie, nalalaswan ako. Eto namang si Jamie, kung makalingkis, kala mo sawa. Grabe ka naman ate. Siyempre, mag-boyfriend kami. Bihira pang magkita. Natural minsan holding hands. Ilagay nyo dapat sa lugar. Alibhasa kasi matandang talaga. Ang boyfriend since birth. Anong sabi mo? Wala ate. Sabi ko, kailan ka kaya magbo-boyfriend? Ay nako, walang mangangahas manligaw dyan sa ate mo. Hindi makakapagsalita ang lalaki. Nako, kapag tiningnan pa niya ng sobrang talim, uuwi na lang yun sa kanila. Hindi ba yung huling sumubok umakyat ng ligaw? Hindi na bumalik? Naku, nawala ng lakas ng loob. Sandali nga muna, Tay at Nay. Bakit biglang napunta sa akin yung usapan? Di ba si Jamie ang pinapangaralan natin dito? Hello, babe? Oh, babe. Nakabalik ka na ng kondo? Kanina pa. Patulog na nga ako. Oh, bakit parang ang lungkot ng boses mo? Nagtatampo ko sa'yo.
Tao po! Ang aga namang istorbo, Jamie. Sabado ngayon, maglilinis ako ng buong bahay. Sabado lang naman din nandito ang kapatid mo, Connie. Hayaan mo na. Buksan mo na ang pinto, Jamie. Pasukin mo na yan si Jay. Tamang-tama, baka gustong sumabay sa atin ang agahan. Magandang umaga po. Uy, tuloy ka, Jay. Halika. Umupo ka na dyan sa tabi ni Jamie at sabayan mo kami mag-agahan. Ate, maglilinis ka? Connie na lang. Si Jamie lang ang tumatawag sa akin ng ate. Sige po. Oo, maglilinis ako. Sige, tulungan na kita para mabilis kang matapos. Hindi na. Masanay akong maglinis mag-isa. Basta, tutulungan kita. Jay! Bakit minamap mo na yung sala? Hindi ko pa nga nawawalisan yan eh. Mas madali kapag ganito eh. Pagkamap mo, wala na yung alikabok. Saka mo walisin. Kasi kapag winalis mo muna, ikot-ikot lang yung alikabok. Oo nga no. Sige, ako na magwawalis pagkatapos mong mag-map. Tapos ka na sa kusina. Kanina pa. Nainom ko na yung malamig na juice na tinimpla ni Jamie eh. Ikaw, hindi ka pa din tapos sa banyo? Di pa nga eh. Ang dumi kasi ng tiles. Hirap alisin ng mga mancha. May diskarte ako dyan. Puntahan kita at ituturo ko sa'yo para mapabilis ang paglilinis mo ng banyo. Ayos ang strategy mo kay ate ah. Nagkataon lang na pareho kaming mahilig maglinis. Tama ka nga, JB. Mabait nga si ate Connie. Mukha lang masungit. Connie lang daw. Oo nga pala. Connie. Masasanay din ako na walang ate sa unahan. Ulitin ko na 5 beses ha. Okay. Connie, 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 Connie. Jay! Jamie! Kakain na! Masamang pinaghihintay ang pagkain sa lamesa. Oh, anak. Napatawag ka. Nay, naiwan ko ba yung pabango ko dyan sa kwarto ko? Di ko mahanap eh. Sayang naman, kabubukas lang nun. Sandali anak ha. Titingnan ko. Nay, si Jay ba yung nasa likod nyo? Oo anak. Nagbara kasi itong lababo sa kusina natin. Alam pala ni Jay ayusin. Mabilis lang naman niyang inayos. Ayan nga't wala nang bara. Umaagos na ulit ang tubig. Jay, tapos ka na ba dyan? Patapos na po, Nay. Hinihigpitan ko na lang po itong tubo sa ilalim. Hello, Jamie. Patapos na din si Jay. Huwag kang mag-aalala. Papakainin ko muna bago umuwi. Hello, babe. Hello, babe. Oh, tignan mo kung nasaan ako. Uy, bahay namin yun ah. Parang nandyan ka lang kahapon. Umulan kasi ng malakas dito. Malapit lang naman yung opisina ni ate sa trabaho ko. Dinaanan ko na at hinatid ko para may kasabay siyang umuwi. Oo nga, Jamie. Bait ni Jay, sinundo ako. Mabuti naman. Jay, thank you ha. Sus, wala yun. Baka nga pala dito ako matulog. Ang lakas ng ulan eh. Baka abutan ako ng baha sa daan. Hiram na lang muna ako ng damit kay tatay. Nako, mabuti pa nga. Jamie? Ate, Bakit ba nagmumukmuk ka dyan? Kadarating lang ni Jay. Sasama daw sa ating magsimba.
Hello, babe? Wow! Nasa bahay ka ulit? Oo, sinundo ko si ate sa work. Nagluto ako ng carbonara. Wow! Parang ang sarap ate ah! Paborito daw ni Jay sabi niya kaya pinagluto ko. Swerte mo, Jay. Weekend lang nagluluto si ate pero pinagluto ka kahit weekday. Bait-bait nga ni ate. Bumili pala siya ng bagong board game. Lalaroin namin pagkatapos ng hapunan. Sabihin niyo sa akin kung sinong nanalo ha. Sa kapag uwi ko sa weekend, sali ako. Siyempre naman. Jamie, ang ate mo kasi. Laging nakakulong sa kwarto. Walang ganang kumain. Mugto ang mga mata. Tahimik. Kinumusta niyo na po ba? Oo naman. Makailang beses na nga naming tinatanong ng tatay niyo kung may problema ba. Wala naman daw. Baka sakaling kapag ikaw ang kumausap, magsabi. Sige po, Nay. Susubukan ko pong alamin kung anong problema. Ate? Pasok, Jamie. Ate, kumusta ka? Maghapon kang nakakulong dito sa kwarto mo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!